mga kababayan, nagtataka ba kayo na tila nagtatago ang iba nating mga senador mga kababayan sa kasagsagan ng krisis natin sa pandemya na COVID-19 na kung saan lubos silang kailangan ng sambayanan. Ngayon pa sila naglahon na parang bula. Pero mga kababayan, mabilis pa sa kidlat ang pagsulpot ng ilang mga senador nito mga kababayan nung pumutok na ang usapin ng ABS-CBN shutdown. Ang galing naman ng mga senador na ito mga kababayan kapag COVID ang pinag-uusapan na kung saan nakasalalay ang buhay ng mga Pilipino mga kababayan ay tila walang pakialam ang ilang mga senador na ito mga kababayan. Pero pag ABS-CBN na ang pinag-uusapan ay sumusulpot na parang kabuti ang mga taong ito. Ewan ko ba mga kababayan kung ano ba ang mas matimbang sa kanila, ang buhay ng sambayanan o ang negosyo ng ABS-CBN. Kagaya na lamang nitong si Risa Hontiveros mga kababayan na kung ating matatandaan ay tikom ang bibig tungkol sa COVID at kung bumuka man ay panay po na naman ang pinagdadada. Wala namang naiambag na mabuti o mga solusyong dapat gawin maliban sa pambibira sa administrasyong Duterte. At minsan mga kababayan, hindi natin nakita si Hontiveros na namigay ng tulong sa mga mamamayan. Pero ngayon mga kababayan, tila isang inahing manok na nangingitlog si Risa Hontiveros mga kababayan at walang tigil sa pagpuputa. Pakinggan niyo po ang pinagsasabi ng Hontiveros na ito mga kababayan at supalpalin natin punto por punto ang argumento ng Hontiveros na ito. Nakakabahala na kung kailan tayo nasa gitna ng isang krisis, saka pa pinapatigil ang operasyon ng ABS-CBN. Given these circumstances, this cease and desist order of the NTC is ill-timed and insensitive to the needs of the public. Abay, teka. Anong pinagsasabi mong ill-time, Hontiveros? Nagkataon lang na sa kasagsagan ng COVID, nag-expire ang prangkisa ng ABS-CBN. At for your information, Hontiveros, ang expiry date na yan ay matagal nang nakatakda sa kanilang prangkisa. Sa makatuwid, 25 taon na yang nakasulat sa kanilang kasunduan. At hindi ibig sabihin, Hontiveros, na may pandemya ay pwede mo nang baluktutin ang batas. At kung ano ang expiry date na nakasulat sa iyong prangkisa, ay yan ang susundin ng NTC. Mapapasko man, mapa-Valentines, o di kaya mapa-COVID. Ang batas ay batas at ito ay dapat sundin, mapamahirap ka man o mayaman. At anong pinagsasabi mong nakakabahala, Hontiveros? Ugok! For your information, Hontiveros, kayo lang ang nababahala sapagkat kami ay tuwang-tuwa dahil sa wakas na turuanan ng leksyon ang bias station na ito at naipakita natin sa sambayanang Pilipino na may pangil ang batas na kesyo ABS-CBN ka, mayaman ka at malakas ang impluensya ay exempted ka na sa batas. Hindi! Ngayon pa habang napakahalagang maihatid sa publiko ang impormasyon tungkol sa COVID-19 at sa mga programang makakatulong sa kanila. Delivery of timely and correct information is essential to our COVID-19 response. This shutdown order goes against public welfare. Mahahalagang impormasyon talaga ang lumabas sa bunganga ng Hontiveros na ito mga kababayan tungkol sa binabalita ng ABS-CBN. Mahalaga ba yung puro panira na lang sa gobyerno ang binabalita at ang mga headlines mga kababayan ay puro misleading at mga kontrobersyal katulad ng shoot them dead na sinabi ng ating Pangulong Duterte mga kababayan na hindi nila binabalita ang totoong konteksto kundi kumukuha lang sila ng isang bahagi ng sinabi ni President Duterte na sa tingin nila ay kontrobersyal at nakakasira sa ating mahal na Pangulo. At napapansin niyo ba mga kababayan na ang mga ini-interview ng impaktong ABS-CBN ito ay halos lahat mga dilawan? Oo mga kababayan, ganyan nila tayo pinagloloko. Ang mga opinyon ng mga kakampi nilang mga dilawan mga kababayan ay siya lagi nilang inilalabas sa TV Patrol. Napansin nyo ba na itong si Edsel Lagman ay halos araw-araw lumalabas ang malabuhayang pagmumukha dyan sa TV Patrol. Pati na rin itong anti-Duterteng congressman mga kababayan na si Carlos Zarate ay tila ba isa ng jurnalista ng ABS-CBN kasi palagi nila itong hinihingan ng opinyon mga kababayan sa lahat ng issue dito sa ating
ating bansa at bihirang-bihira lang mga kababayan na nag-i-interview sila ng mga kakampi ni Pangulong Duterte. Kaya Huntivirus, anong pinagsasabi mong mahahalagang impormasyon na binibigay ng ABS-CBN? Nakakatulong ba yan sa ating bansa na sinisiraan mo ng sinisiraan ang gobyernong nagpapatakbo rito? Bugok! Sa halip na nakatulong ang network na ito, mga kababayan, ay lalo pa niyang pinapagulo ang sitwasyon. Katulad na lamang mga kababayan, doon sa pagtatalaga ng mga sundalo at mga kapulisan ni Pangulong Duterte sa ating mga lansangan. Ano ang binabalita ng ABS mga kababayan? Pinapalabas nilang tila may martial law na tila ba'y tinatakot nila ang mga mamamayan para magalit kay Pangulong Duterte. Pero ni minsan mga kababayan, hindi nila ibinalita kung ano ang magandang maidudulot ng pagde-deploy ng ating mga kasundaluhan at mga kapulisan. At ni minsan hindi nila ito pinuri mga kababayan sa mga sakripisyong ginagawa nila. Bagkus pinamukha pa nila ito mga masasama na tila ba'y hinaharas ang mga tao dahil sa mga sinasagawang ECQ. Yan ba ang nakakatulong Huntivirus? Sagot! At isa rin itong si Grace Poe mga kababayan na tila ba'y nalaglag na ang utak sa sahig kaya hindi na gumagana. Mantakin nyo mga kababayan, sinabi niya, the government is hiding behind law in moves against ABS-CBN. O sa ibang salita, ginagamit raw ng gobyerno ang batas para birahin ang ABS-CBN. Huy, utang na loob, Grace Poe. Mambabatas ka. Dapat una sa lahat, alam mo ang batas. Masama bang ipatupad ng gobyerno ang batas, Grace Poe? Ano ba talagang gusto mong mangyari, Grace Poe? Nahahayaan na lang ng gobyerno na labagin ng ABS-CBN ang ating saligang batas? Sabi kasi ni Grace Poe mga kababayan na ang pagsasara daw ng ABS-CBN. Pero stop. Correction lang Grace Poe ha. Hindi nagsara ang ABS kundi naitigil lang ang kanilang pagbo-broadcast gamit ang frequency o airwaves ng Pilipinas. Pero patuloy pa rin ang kanilang operasyon sa internet, sa cable TV na hindi nangangailangan ng airwaves at sa TFC. Kaya huwag niyong gamitin ang tinatawag niyong press freedom sapagkat yan ang sinisigaw-sigaw niyo. Napatay na ang press freedom dahil hindi kayo pinipigilang magsalita. Pinipigilan lang kayong makapag-broadcast gamit ang frequency pagmamayari ng gobyerno. Samantala, balik kay Grace Poe mga kababayan, sinasabi niya ang nangyari daw ito sa ABS-CBN ay isang kagagawan ng gobyerno na ginagamit daw ang batas para isakatuparan ang mga plano nito laban sa nasabing network at maihahalin tulad daw ito sa ginawa ni Marcos noong kapanahunan ng martial law na naipasara rin daw ang ABS-CBN. Ang kaibahan lang daw ngayon ay hindi na gumamit ng military para i-take over ang naturang istasyon kung hindi gumamit ng batas at nagtatago daw ang gobyerno sa likod ng batas para itulak ang kanilang makasarili at kahina-hinalang intensyon. Uy, Diyos ko, ang bobo talaga ng Grace Wong ito mga kababayan. Hindi talaga nila makuha-kuha mga kababayan ang punto ng gobyerno na kung walang franchise, walang broadcast, period. Kung ano-ano pa ang pinagsasabing na bugok na Grace Wong ito mga kababayan para lang malusutan ng kanyang ABS network ang kanilang gusot. Sino bang may kasalanan talaga, Grace Poe? Ang gobyerno o ang istasyon niyong ABS? Sino ang hindi sumunod sa batas? At huwag mong sisisihin ang gobyerno, Grace Poe, dahil sa katangahan mo. In the first place, Grace Poe, ay kasapi ka sa gobyernong pinagsasabi mo. Miyembro ka ng Bicameral Congress na kung saan ito ang nagbibigay ng prangkisa para sa mga nag-a-apply ng franchise. Bakit hindi nyo tinrabaho iyan, Grace Poe, noong malayo pa ang deadline? Kaya nagmistulang ulol ang Grace Poe ito mga kababayan na tila ba'y kumuha siya ng bato at ipinukol sa kanyang sariling ulo. Huwag mong sisihin ang Presidente Grace Poe sapagkat nasa sa inyo ang trabahong magpasa ng prangkisa at huwag mo ring sisihin ang NTC, Trapo, sapagkat pinapatupad lang nila ang batas na kung walang prangkisa, walang broadcast. Inchendes at kahit pa Grace Poe, ilang resolusyon ang ipasa nyo doon sa NTC para utusan itong payagan ng ABS-CBN na makapag-broadcast ay walang halaga iyan sapagkat ang Provisional Authority ay epektibo lang hanggat mayroon kang prangkisa. In short, ang
bottom line lahat ng ito ay kailangang may prangkisa. Bakit kaya pilit nililihis ng mga animal na ito? Mga kababayan, ang usapan na simple lang naman ang kakulangan ng ABS-CBN. At ito ay prangkisa lamang. Sinali-sali pa ng mga animal na ito yung mga kapanahunan ng martial law na wala namang koneksyon mga kababayan sa prangkisa ng ABS-CBN. Ang gusto lang naman kasing ipakalat ng mga gunggong na ito mga kababayan ay magmukhang diktador ang ating Pangulong Duterte at isinasaksak nila sa utak ng sambayan ng Pilipino na ganito kasama si Rodrigo. Gunggong, wala nang maniniwala sa inyo, Grace Po. Kaya ka nga natalo sa eleksyon, di ba? Kasi walang tiwala ang sambayan ng Pilipino sa iyo. Bukod sa questionable, ang kakayahan mong mamuno ay questionable rin ang pagka-Pilipino mo. Kaya wag kang magmagaling, Grace Po, dahil hindi ka magaling. At kahit pangay, etong mga hardcore dilawan na kakampi nyo ay inilaglag na kayo. Kagaya na lamang ni Edsel Lagman. At etong dilawan din dating Justice ng Korte Suprema na si Antonio Carpio na sinasabing malinaw sa saligang batas na kung walang prangkisa, walang broadcast at ang tanging paraan lang para makapagpatuloy ng operasyon ang ABS-CBN ay kumuha ng bagong prangkisa sa Congress. Kahit papano mga kababayan ay gumamit rin ng utak ang dalawang dilawan na ito na pawang abogado. Pero itong Grace Pong ito mga kababayan na isang mambabatas pero hindi lawyer ay kung ano-ano ang pinagpuputak at kung ano-ano ang lumalabas sa bunganga na tila ba'y wala na sa tono mga kababayan. Eto ba ang isang mambabatas na hindi marunong sumunod sa batas? Nakakahiya ka, Grace Po. Isa kang disgrasya dito sa ating bansa.